Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Jonah. Bago yan, mag-subscribe ka muna sa channel ko, Teacher Jonah Lu Vlog. At para makapanood ka pa ng ibang mga video ko. Ayun mga mare, sobrang daming paraan para kumita sa TikTok. Alam nyo ba may bagong pagkakakitaan sa TikTok? Kung gusto mong malaman, let's go! Ayun, punta tayo sa TikTok app, the color black. And click the 3 lines. Hanapin mo yung creator tools. Diyan, makikita mo yung video gifs, tsaka yung live gifs. Ayan. Click mo yung live gifs. Diyan. Kapag nagla-live ka, may magsisend sa'yo na gift. At yun yung kinikita mo. Yung mga gift na binibigay nila kasi may value yung gift na sinesend nila. Tapos, kapag clinic mo naman yung video gifts, meron din niyang value yung bawat gift na sinesend nila. Yun yung kinikita, yung mga gift na sinesend. So, pero, kailangan mo pa ng requirements na pag in-on mo yung video gifts, ito yung lalabas, yung requirements. Yan. Dapat may 10k followers ka. Videos must pass safety moderation to be eligible for gifts. Have an account that's been active for at least 30 days. Dapat active ka ng 1 month or 30 days. Meet the age requirements. Ang age requirements ay 18 years old pataas. And accounts not used by government and political parties. At good news, ito ang bagong pagkakakitaan sa TikTok. Series. So, ayan, nag-notification lang siya sa TikTok ko. Then, kung hindi mo siya makikita sa notification, nandito siya sa creator tools. Ayan o, series. Click mo lang yan, tapos mag-submit ka ng video. Then, ayan yung sasabihin doon. The information you submitted is under review. Usually, about 3 days. Yan, kapag na-approve na ni TikTok yung mga video na na-submit mo sa series, pwede ka na kumita. I-continue nyo lang, tapos mag-upload na kayo ng mga video para patuloy kayong kumita.